Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw at malay sa sakit sa araw-araw. Magpalang hapon po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbabagi po ng karunungan din po. Ang isishare ko po sa inyo ay pangkalatang panghigop ng kapangyarihan ng kalaban. Isishare ko po sa inyo kung gusto niyo po talagang matutong gamot at mag-alam po ng karunungan din po, tumutok lang po dito sa Iwagan ng Pangasinan at isishare ko po sa inyo lahat po aking mga nalalaman po dito. Ito po ay gagamitin sa mga taong masama ugali na nanggagamot at hindi ginagamit sa kabutihan. Kung gusto niyo po talagang higupin ang kanilang kapangyarihan, ito po yung sinasabi ko po na pang-diskomunyon sa kapangyarihan ng mga mayayabang na tao na manggagamot o sa mga pwede rin po itong gamitin sa mga engkanto, sa mga masamang espiritu. Kung talagang gusto niyo pong higupin ang kanilang kapangyarihan, paalala ko lamang po dito, wag lang po ang inyong higupin po ay yung mga aswang po. Pag hinigup niyo po ang aswang po, lilipat po yung pagkaswang nila sa inyo. Dapat po paalala lang po, gamitin niyo lamang po sa tamang pamamaraan po. Pwede nga higupin yung mga engkanto, mangkukulam, mambabara, pwede rin po mababarang, basta gamitin nyo sa tamang pamamaraan naman po. Engkanto, laman lupa, duwende, o di kaya ay tikbalang. Basta wag lamang po, isa lamang po ang wag nyo lamang pong higupin. Kung talagang kinakailangan po ninyong kunin po ay wag lamang po yung aswang po. Kasi lilipat po ang pagkaswang nila sa inyo. Dapat po dito ay ang paggamit ng orasyong ito ay kailangan mataas na ang iyong kaalaman pagdating sa spiritual po. Dahil isang mataas na uri ng orasyong ito, kaya kailangan i-active mo muna ng 49 days at idugtong sa iyong devotion o panalangin. Kapag natapos mo na ang 49 days na walang patlang po, na hindi mo pa